Ano yun, Nay? Oo. Regalo? May regalo ako sa'yo, Nay. Hindi mo tatanggapin, Nay? Bakit po? Para sa'yo ito, Nay. Ngayong Pasko, Nay. Ayaw ni Nanay. Ayaw mo talaga, Nay? Namimigay ko kasi ako ng pamasko, Nay. Ay, ma'am, good morning, ma'am. May regalo ko sa iyo, ma'am. Oh no! Ma'am, bakit ayaw mo, ma'am? Bakit po? Para sa Pasko to, ma'am. Sige na, ma'am, tanggapin mo na, ma'am. Lima ka pa? Bilang ba? Oh, wala. 100. Regalo. Buksan mo. Gusto mo na. Sige, tanggapin mo na. Wala bayad. Wala, regalo nga eh. May bumba to na. Oo, buksan mo. Hindi naman ako alis. Buksan mo. Basta na yung huwag buka, babayaran. Hindi, walang babayaran dyan. Buksan mo lang. Sirain mo. Hindi magbuga. Sirain mo nga eh. Mali mabre. Sirain mo. Punitin mo. Yan. Ano yung soda niya? Sige, buksan mo. May nakabalot pa yun sa loob. Sige, buksan mo yan ah. Hawakan mo na to. Ano yung soda niya? Sige, ako na magbukas para sa'yo. A few minutes later. Ah. Ay, pagkuhan sa kuhan. Kape. Happy yan kasi Okay. kasi gusto ko ngayong Pasko happy ka. Kape, mani. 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 Boss, good morning. Pwede magtanong? Saan ba dito ang address? Kasi bago pa lang ako dito. Sa Makautog? Ha? Santo Tomas. Makautog Street. Oh. Bahala ka sa sir? buhay mo. Kasi tinatanong ko kanina na saan ba yan pero walang nakalam. Bago pa lang kasi ako dito. Grabe itong makautog. Pero meron makautog dito, sir. Wala akong narinig. Bago kasi May kapwa. May kapwa. Pero makautog, sir. Makautog. Sinong nagbigay sa iyo ito? Yung lalaki, nagtanong kasi ako sa kanya. Ito ang puntahan mo, makautog. Sa Santo Tomas. Address, Makautog. Pastor Street. Sinuangan na boss. Makalinuloko ka lang niya. Hindi rin. Pero kasi sir, nagbibigay po kasi ako ng mga regalo sa Pumasko, sir ba? Malapit naman Pasko. 5 days na lang. Ikaw ang bigay. Nagbibigay ako, nagkunting tulong, ganun po. Kasi makapira-pira naman, makapira. Makautog, grabe. Tanong mo doon sa ano, yung... Hindi nyo alam, sir, na Makautog, sir. Hindi ko alam. Matagal na ako dito. Dito ako natao, pero... Mga driver ng mga tricycle. 15 minutes later. Pang mix sa mga lulutuin, tulad ng adobo. Ganun, sir. Okay na ba yan, sir? Tuyo? Grabe. Inuloko ka yan. Salamat. Ito Makautog, sir. Wala bang estate? Tara dito, sir? Wala, oy. Makautog? Wala. Dito ako natao. Yung Saan ba yun? kapwa, yung mga kali-kali kapwa. Yung mga Makautog, wala talagang lugar dito, sir. Wala.
salamat na naboy regalo sa Ali. Di ba sabi ko sa'yo dati, bibigyan kita ng regalo. Oh, Buksan mo. ano ni? Regalo. Ano ni? Sige, buksan mo. Pangita juga ni ba? Ibay juga ba? Iya po. Ya bu. Abrit. Sige, buksan mo. Ganun mo. Okay, jadi kita bro, udah ini kayak regaluan ko na. Kalau cerita ya. Ito may regalo ako, wala. Wait lang. Yan na ya. Ganun mo ya, ganun. Pag nabuksan mo, ganun. Ganun mo. Picture na yun. Galing pa yan sa lolo ko. Lolo Dokyo. Ah. Ibay ka talaga. Play. Kung like play. You speak English? I'm from Thailand. I'm new here. Cause we're gonna find this place. You don't know? No. I'm from Thailand. I have a delivery. Gift. Don't sleep here. Okay. Sabi lang ito. Maka. Thank you, sir. Yun mga ka-Dwarf, maraming salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel at sa mga bago pa lang napadpa dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung may bago kaming upload na video. So, shoutout lang muna tayo sa viewers natin na napa-shoutout. Unang-una kay Junry Binsal, Lialyn Vitisal, asawa po niya, sa channel ni Junry Binsal na Tomasinos Biners. Shoutout rin sa Club 150 Team Panabo. So, yun lang mga ka-Dwarf. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. God bless. Stay safe. Yun.